Tinaas na sa alert level 2 ang sitwasyon sa Mayon Volcano matapos itong magkaroon ng phreatic eruption o pagbuga ng abo bandang alas 5 kahapon ng hapon. Alamin natin ang update. Nasa ating linya ng telepono ang ating kasama sa Regional Network Group dyan sa ABS-CBN Legazpi, si Karen Canon. Karen? Yes, Jeff. Sa pinakahuling update nga ng PBOX, 8:49 ngayong umaga, muling nagkaroon ng phreatic eruption ang Bulkan Mayon. Minomonitor natin kung saan ang bagsak ng ibinugang abo. Grayish ang kulay ng abo na ibinuga ng bulkan. Inaalam pa natin kung anong mga lugar ang babagsakan nito, pero sa ating obserbasyon, southwest ang galaw ng hangin, kaya posibleng ang bayan ng Kamalig at Ginubatan ang bagsakan ng abo. Mag-aalas 8 kagabi. Sila itong mga residenteng nakatira sa loob at labas ng 6 km permanent danger zone sa palibot ng bulkan na apektado ng ashfall. Sa bayan ng Daraga, pinalikas ang mga residente mula sa barangay Niisi, Banyadero at Matnog. Sa Kamalig, Anuling, Tirangay, Tumpa, Suwa at Tinubran. Sa Ginubatan naman ang barangay Tandarora at Maninila. Sa Ligao City, ang barangay Balikgang at Ampis. Sa Tabaco City, barangay Magapo at Buang, at sa Malilipot ang barangay Kanaway at Calbayog. Sa Kamalig Albay kagabi nang pumunta tayo doon, agad na namigay ng sleeping mask at face mask ang lokal na pamahalaan sa mga lumikas. Bandang alas 5 nga kahapon nang magkaroon ng phreatic eruption ng Bulkan Mayon, kung saan naitala ang pagbagsak ng abo sa mga bayan ng Kamalig at Ginubatan. Sa ngayon, nakataas nga ang alert level 2 ang estado ng bulkan matapos itaas mula sa alert level 1 ng PBOX 12:30 kaninang madaling araw. Sa pinakahuling tala naman ng PDRRMC ngayong umaga, nagkaroon nga ng pagdikas sa mga bayan ng Kamalig at Ginubatan na umabot sa 907 families. Basta patuloy, Jeff, ang paalala ng PBOX at PDRRMC na bawal at wala munang human activity sa loob ng 6 km permanent danger zone, lalo pa ngayong nasa alert level 2 ang bulkan at nariyan ang banta ng pagsabog anumang oras. Pero pinag-aaralan ngayon ng PDRRMC ngayong umaga kung magkakaroon nga ng decampment sa mga inibikas kagabi na nasa labas ng 6 km permanent danger zone. At ngayon, Jeff, kasama ko ngayon si Sir Ed Laguerta, resident volcanologist ng PBOX, para sa iba pang update kaugnay nga ng aktibidad ng bulkan. Sir Ed? Good morning, Jeff. Si Ed Laguerta po ng PBOX Legazpi. Good morning, Sir Ed. Ay, good morning po, Jeff. Kamusta po kayo dyan? At ano po ba yung napapansin natin ngayon dito sa Bulkang Mayon? Sa ngayon kasi medyo maulap dito eh. Tapos may mga ulan-ulan pa na kaya hindi gaano makita yung pinakatok po ng bulkan. Although na paminsan-minsan nag-thinner yung cloud doon sa may upper portion. Kaya kanina ngang 8:49 nakita na yung pagbuga ng abo nito. Although na hindi naman kataasan kasi malakas yung hangin kaya tinangay kaagad papunta sa southwest. So yun yung pinaka-latest na. Kaya hindi makita kung anong taas yun dahil mahina tapos malakas yung hangin papunta nagaling northeast. Hello. Good morning, Ed. Ed, si Bahar ito. Ed, ay, good morning. Okay. Doon sa litratong pinapakita doon sa video yata ito, no? Parang merong usok na grayish, no? Halos wala ka naman masyadong maputi, pero merong grayish doon sa slopes nung Mayon. Ano yun? Yung kanina yun, na medyo na-observe. Pero sa kasalukuyan kasi ngayon, medyo umuulan-ulan na naman sa bahagi na ng bulkan. Kaya low visibility. Oo. Sir Ed, may mga namomonitor din ba tayo na mga rockfall event o ano po ba yung so far yung mga nakikita natin? Mga pagyanig? Ano po tama yung mga... po yun. Simula po nung magkaroon ng pagputok kahapon na phreatic. Kasi kaya nasabi na ng phreatic dahil po dun sa yung klase ng abo na medyo may halo pa na parang luma na pinanggalingan at mababaw pa ang pinanggalingan nito. Pero pagkatapos po noon, patuloy ang pagkakaroon ng mga nare-record natin na
ang nagre-resemble po sa sa rock falls. Ibig sabihin kasi dito kasi sa malapit sa may istasyon natin, yung may lava doon kasi nung 2014 na nandyan sa taas. So may mga loose fragments ito na pwedeng dumadaos-dos simula nung nagkaroon ng phreatic. Kaya at ang ibig sabihin din ng pagkakaroon ng rock falls na posibleng may mga pressure na tumutulak dito. Kaya nga kaninang madaling araw, 12:30 ng madaling araw, tinaas yung alert po ng Mayon galing sa pinakamababa nitong antas na 1 hanggang sa 2 na posibleng papunta ito sa magmatic phase na klase ng pag-abnormalidad ng bulkan. Ed, dun sa description nyo, no, merong dome nung 2014 na natili ito doon sa tuktok ng bulkan hanggang ngayon. Tapos medyo dumadaos-dos galing doon sa tinatawag nating lava dome yon na nanigas na, di ba? So dumadaos-dos at nag-increase ang inyong recorded number of rock falls. Opo. Tapos ang isa pang kaya nakalagay sa bulletin ng PHIVOS na towards magmatic phase. Dahil doon sa banaan, karoon na ng glow. Although mahina pa, pero palatandaan po ito na either na-scrape yung doon sa ibabaw or dahil na-depressure siya na may umakyat, may nagtutulak na bago. So yan yung kaya isang palatandaan yun na may magmatic towards magmatic phase. So meron palang mahina na glow na nangyayari. Oo. Kaya nga yung opisina, sina director magpapadala dito ng team para doon sa augmentation na pwedeng mag-measure ng ground deformation at gas output ng Mayon. Kasi dito natin makikita kung halimbawa yung phreatic eruption na yon ay hindi tutuloy doon sa sa pagkakaroon ng mas malakas na activity, magdi-deflate siya. Yes. Pero kung ang tendency ay lalo siyang mag-i-inflate tapos tataas yung sulfur dioxide na may measure, ibig sabihin umaakyat yung magma. Ang activity ng Mayon. Okay. Sir Ed, nung huli akong pumunta dyan noong 2014, parang nagbabadya din yung Bulkang Mayon no, na umanga tayo ng alert level 3. Tapos iba't ibang paraan yung pag-monitor natin. May mga aerial survey na ginawa. Sa ngayon ba posible bang gawin yun, Sir Ed, na given na medyo maulan pa ba dyan? Kamusta ba yung pag-monitor natin sa mga... minsan may drizzle pa rin eh. Pero ang ngayon, may mabuti na banggit mo yun. May isang kasama din na posibleng magdala sila ng drone. Kasi sa panahon ngayon, medyo pa yung aerial. So kung ang panahon ay makisama, posible tayong magkaroon ng drone flight over Mayon. Gaya ng ginawa nung last December na naka-overflight sa Mayon. Tama yun, Ed, actually, sunod-sunod ang inyong mga problema dyan. Ayan, yung phreatic eruption, kamakailan lamang, nagbaha yung Legazpi dyan. At medyo, siguro, abala nga talaga yung mga nasa disaster risk management, yung LGU. Mag-ingat po kayo, Ed, at salamat po sa inyong mga tulong. Alam mo tong si Ed Laguerta, napaka-batikan nito na volcanologist dyan na halos nag-ugat na yan dyan sa Mayon at saka dyan sa mga bulusan volcanoes. Kaya wag tayong mag-alala mga kababayan dahil nakatutok po si paring Ed Laguerta. Okay, maraming salamat po, Sir Ed. Mabalos po. Ayun po. Thank you. Thank you.